Time check, 1:30 ng hapon. Heat training tayo ngayon. Balik tayo San Luis, Pampanga. Parang 3-part vlog to eh. Muna nagbike ako pa Moa para kunin yung van. Tapos drive ko papuntang Pampanga. Pero hindi ko na sinama yung vlog nung van papuntang Pampanga. Tapos pagdating sa Pampanga, nagbike ako pabalik ng Marilao. Tapos ngayon, balik ulit ako Pampanga para mag-drive ulit pabalik ng van. Kaya lang, nakwento ko lang. Timing ngayon, 1:30 ng hapon. Ang init, heat training to. As usual, galing tayong looban. 5 kilometers pa bago tayo lumabas ng MacArthur Highway. Yung may sumaluwag na kalsada. Ito, part pa to ng Bukawi, Bulacan. Dito tayo lalabas sa may Philippine Arena. Sa may bungad na. Tawid tayong NLEX. Yan ang northbound ng pa-NLEX oh. Luwag oh. Nasa probinsya pa ang mga tao ngayon. Pagay Sabado de Gloria ngayon eh. Tapos karamihan ng mga kapot-pot natin nasa ride. Tayo lang walang multi-day ride. Kadalasan pag gantong mahal na araw nasa multi-day ride mga tao. Looban tong dinaanan natin sa may bundukan. Labas na ito yung bungad ng Philippine Arena, malapit sa Pure Gold, Bukawi. Ang gamit pala natin ngayon syempre Wingspace M6 Aero Road Bike. Ito na, Philippine Arena to, siya sa kanan, ayun no. Kita natin siya sa gilid. Dito tayo sa kaliwa po, MacArthur Highway. Nasa 55 kilometers to. Punta tayo na daan tayo MacArthur Highway. Tapos sa may Apalit, sa may Caltex, kanan tayo doon. Punta San Simon. Tapos dire-diretso na yung punta San Luis. Yun yung way papuntang Arayat. Public market. Nung nakaraan, nung galing tayo San Luis pauwi ng Marilao, dumaan tayo sa sa likod sa Bukawi, ay sa Baliwag, tapos Plaridel bypass. Ngayon pabalik dito naman tayo sa diretso para maiba naman. Sayang kung magkasunod lang yung ride na yun, mabubuo sana sa Strava eh. Loop siya. Next time gagawin natin loop yun, isang biyahe lang pagkawali ibang lakad. Maganda rin yung ruta na yun eh. Puro patag, tsaka puro bukid. Yun lang, dun pagdating sa may San Luis, bandang Pampanga, tsaka Candaba, lakas ng hangin. Mahirap din pa tsaka pagka salubong yung hangin. Sarap ng biyahe ngayon, konti na nakakasabay nating malalaking sasakyan dito sa MacArthur Highway. Pag normal na araw ba naman, namin kasabay dito malalaking truck, mga 16-wheeler. Ako, na-wrong move ako ah. Dapat doon ako sa ibabaw eh. Barag na pala to. Hindi ko alam. Kala ko may lang, bitak-bitak na semento. Lupa na pala. Dito na to sa Balagtas.
Kung magpa-Plaridel bypass tayo, dyan dapat yung daan, no? Pero yun nga, diretso tayo ngayon. Tsaka ano, sobrang init ngayon. Pagka nandun ka sa Plaridel bypass, naku, bilad na bilad ka ron. Dito, asa tayo sa mga konting puno sa gilid ng daan. Higinto na tayo. Medyo mahaba-haba pa to, nakakaano pa lang tayo eh, 12 kilometers hanggang dito. So may mga 40 plus pa na bubunuin tayo sa ilalim ng araw. Pero mamaya, expect natin syempre dahil pahapon na, alas 2 na eh. Mamaya siguro mga 3. Mamaya siguro mga alas 3. Medyo mabawasan yung init. Kaya mahangin pala doon, nasa may San Simon. Quick break lang tayo dito sa ano, sa lilim. Di pa nga pala ako na nanghalian. Almusal ko lang kanina, taho. Nagutom na ako. Ito ay bawon akong ano, kumutso. Tignan natin kung kakayanin ko hanggang sa Luis nang di ko makain ng ano, kanin. Makayanin pa neto. Meron pa ako sa energy cell. Depende, baka kumain pa pala ako ng tanghalian. Gutom na ako eh. Ang bilis talaga makaubos pag mainit. Hindi pa ako nakakalayo, nararamdaman ko na agad yung pagod. 2:14, malolosa tayo. Hindi ubrang wala akong kain nito. Kailangan ko huminto sa ano, may nadaanan akong karinderya dito. Kailangan ko magkanin. Naramdam ko yung gutom, bilis makalas pag nanginit. Pero tinapay, laki tinapay. Eksaktong 20 kilometers. Dito na tayo sa Robinsons Malolos. 2:24 ng tanghali. Init. Malolos flyover na tayo. Makapagpahinga sandali, makabawas ang init. Grabe talaga. Sobrang init, lakas makalaspag. Naiksi pa lang ang nababiyahe natin pero ramdam na agad. Takbet po, tsaka bopis. Isang kanin? Apo. Yun, nakakain din. Saka nakapagpahinga ng konti, nakapagbabawas ng init. Grabe init eh. Kanina akala ko kakayanin ko na choco-mucho lang yung ano, yung kakainin ko. Konting padyak lang sa init, nasa pagagad.
bilis makapawis pati. Dami ko na agad pinawis. 33 kilometers na lang hanggang San Luis, Pampanga. Siguro mga sa kalahati, ang ganda ng oras. 2:48 na eh. Kapitolyo na tayo ng Bulacan. Easy lang muna ang padjak natin at kakakain lang natin. Hindi na ako nagpahinga ng matagal doon kanina sa sa kainan. Nagpapaba lang konting kinain tapos larga na rin ulit. Dito na lang habang pumapadjak at di umaandar habang nagpapahinga. Malolo City Hall. Laking diferensya rin ng ride out sa gabi tsaka ride out sa tanghali eh. Pagka sa gabi o kaya madaling araw ko nag-ride out, kahit first 50 kilometers bago unang stop, kayang-kaya. Pero pagka ganito, tanghalin tapat nagsimula, first 20 kilometers lang, ano na agad, ramdam na agad. Alam ko na, dito tayo dadaan sa Malukok. Sanapin ko yung daan dyan. Tama. Ay, Master! Master! Right safe! Ingat, Master! Tama, dito tayo. Ay, hindi, diretso na nga lang para hindi na tayo mahirapan. Baka maganda ligaw-ligaw pa ako ron eh. Dito kasi kapag dumiretso na San Simon, dire-diretso lang yan. Tayo nakapalit. Medyo nababawas-bawasan na yung init ng araw. Masarap ng padyakan. Ang daming tao rito ah. Parang di mahal na araw ah.
Yun o, Best House of Chicken. Shout out, Cycling Chef. Kasama natin yan sa April 12. Kasama rin si Mark Arthur. At saka syempre Team Apple. Kita-kits tayo. Epic Yaya Ride. Sansi muna tayo. Dito sa may stoplight, kakanan na tayo dyan para tumawid na NLEX papunta ang Santo Domingo, Santa Ana, San Luis. Hihinto sana ako 7-Eleven eh. Kaya lang yung pahingahan niya nakatapat sa araw. Dapat doon tayo sa lilim. Gusto ko ngayon gulaman. Tamis. At tayo rito, baka meron. Tawid na tayo NLEX. Yun ang advantage dito na hindi tayo nag-Plaridel bypass. Maraming mga masisilungan. Kung Plaridel bypass, isang diretsong kalsada lang. Ang bilis, ano na lang, 17 kilometers na lang hanggang doon sa pupuntahan natin. Ayos din, medyo nabawasan ang init ng araw. Pero grabe rin yung pawis ko kanina. Medyo napabilis din tayo ng konti nung may nakita akong dalawang kapot-pot na nagtatrangkuhan. Mabilis takbuhan nila eh. Sumunod tayo ng konti. 3:37, 17 kilometers na lang hanggang dun sa pupuntahan natin. Wala na isang oras to. Sana lang wag mahangin dito sa sa bypass road, San Simon bypass road to eh. Sana wag mahangin para dire-diretso lang padyak natin. Isang mahabang diretso lang to hanggang sa rotonda. Dati niruta ko na rin to eh. Nag-loop ako Marilao, tapos ikot dito, tapos ikot Baliwag. Naka 100 kilometers din. Okay din pagka gusto mo ng long ride na patag lang, tapos heat training. Bagay na bagay itong area ng Pampanga, Candaba. Bagay na bagay itong area ng Bulacan, Pampanga, pang heat training. Hanggang doon sa Nueva Ecija, lalo doon ako. Ang init doon. Gamay na gamay ko na itong space. Sarap patakbuhin. Maraming sabi.
sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang mabagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Ang sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap magbike. Sarap, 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 sarap magbike. Yan, last 8 kilometers na lang tayo. Ano na lang tayo rito, relax relax na lang. Pwede na tayo mag cool down. Tsaka isang ano lang to, diretso, isang liko. Tsaka maayos kalsada rito, maayos asfalto. Ayos din natin ano, medyo hapon na, alas 4 na ng hapon. Hindi na gano'ng kainit. Kulit din yung kalsada eh. Pag titignan mo, kala mo palusong oh. Pero pag sa Garmin, nagre-register siya 2%, 3%. Kaya pala medyo bumibigat ng konti.
Parang ganito lang yung dinaanan ko sa nakaraang vlog, oh. Kasi dito na yun, San Luis na to. Halos tapos na yung ride natin. Doon na yata po si mamaya sa tabi ng ilog para may magandang view. Pagdating dyan sa control, kakaliwa tayo, papasok ng baryo. Ay, salamat. Pagdating dito sa baryo, ano na, malilim. Tsaka probinsya na yun. Presko. Ito na, Santa Catalina. Ito ang destination natin. Kabilaan itong kalsada na to, puro mga fish pond yan. Tatakpan lang ng puno, hindi natin makita. Tsaka kaliwat kanan. Ayun, oh. Tapos banda rito sa kanan, pagliko natin, andyan yung Pampanga River. Ano, etong kanan na to, Pampanga River yan. At ito na, nakarating na tayo sa destination natin. Salamat sa pagsama niyo mga kapot. Ang init. Huwag niyo nakakalimutan matanda ka sabi ng mga sila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ayos swertehin, hindi mag-skip na ads. Isang swertehin, ang samli, salamat. Pagod. 4:19 ng hapon. Bale 55 kilometers hanggang dito.